Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pepito Cundes, ang sekretary ng Paris Catechetical Ministry sa parokya ng San Vicente Ferrer dito sa Pandan, Antique. Ang katanungan pong ito ay tungkol sa National Catechetical Survey. Ang unang katanungan pa ito, ano po ang inyong naalala tungkol sa National Catechetical Survey? Ang naalala ko po sa National Catechetical Survey tungkol sa pagtuturo sa mga magulang upang sila ay matutong magbasa ng Biblia at kung paano sila magkatikais sa kanilang mga anak at sila din po ang maging katikista sa kanilang mga anak. Ang pangalawang katanungan pa ito, sa inyong palagay, may naidulot po ba itong mabuti o epekto, impluensya ang National Catechetical Survey sa mga katikista? Kung meron po, sa paano pong paraan? Sa paraan po, madagdagan ang kaalaman ng mga katikista at lalong mapalawak ang kaisipan ng bawat katikista sa pagtuturo ng katekismo. Ang impact sa amin ng Basic Orientation at Formation Seminar on Family Catechesis, Purification of Faith Renouncement, malaking tulong po sa aming lahat ng mga katekista itong pong topic na ito. Dahil naliwanagan po ang aming kaisipan at na-realize po namin ang aming pagkukulang bilang mga katekista sa aming pananampalataya at sa aming ginawang asal sa aming kapwa. Kasi po, nung di pa kami na-renounce, di namin malalaman ang aming maling ginawa at parang may kulang na di namin alam kung ano yun. Kasi po, naniniwala po kami sa mga superstitious belief na nanggaling sa aming mga magulang. Kasi po, nung na-renounce po kami ni Bishop Marvin Masida, ang aming pakiramdam ay magaan, parang hugutan kami ng tinik sa aming dibdib. Kasi po, di pa namin alam noon na mali pala ang magsunod sa mga katutubong paniniwala ng aming mga magulang. Nagpapasalamat po kami kay Father Joey at Bishop Marvin Masida sa laking tulong na binigyan po kami ng tupiko tungkol sa Family Catechesis Purification of Faith. Maraming salamat po. Ang pangatlong katanungan pa ito, ano ang mensahe para sa kapwa katekista sa pagdiriwang ng National Catechetical Month sa gitna ng pandemya? Ang mensahe po sa kapwa katekista, magdasal palagi, umiwas sa maraming tao, iwasan muna ang pag-alis-alis kung di naman importante ang lakad. Stay at home, alagaan na mabuti ang sarili. Maraming salamat po. Galing sa parokya ni San Vicente Ferrer, Pandan, Antique. God bless us all, everyone, and keep safe.